Ito ang sira nito, naka-standby lang yung display niya. Kaya siya naka-standby gawa nung natutulak ng push button. Ngayon ang gagawin natin, babaklasin ko para i-overhaul ko yung mga push button niya. Tatanggalin ko yung mga lock dito sa push button para malinis yung piston niya. Mahirap tanggalin tong yung lock dito sa pindutan niya. Ito, tanggal ko na itong isa, yung niya lock. Ito, T30. Ngayon itutulak natin yung button, kaso matigas. Kailangan natin ng isang tools na pangtulak. Lumabas ka. Ito ngayon punong-puno siya ng kalawang. Kita nyo? Yan yan ang butas niya ngayon. Ngayon sasabunin ko yan sa isa. Hindi na makalaro yung spring niya gawa ng punong-puno ng acid Ito, backcase niya puro kalawang. Kaya itong display niya ngayon umaandar na siya. Kanina nakaganyan lang, naka-standby lang yung mga number. Ngayon na-start na natin siya Hindi ko na kailangan i-overhaul to. Kasunod na lang. Dito muna tayo kung paano linisin yung pindutan niya para maglaro. Anong brand ng relo na to? Dickies. Pagsama-samahin ang maliliit na piyesa sa isang lalagyan at lagyan ng solusyon o fluid. Kuskusin isa-isa hanggang sa matanggal ang mga namuong dumi. Ilagay sa malinis na papel ang mga piyesang nalinis na. Ito ay para ma-absorb ang excess fluid.
Para naman matanggal ang kalawang sa back case, gumamit ng sandpaper. Kuskusin ito ng dahan-dahan. Para naman linisin ang kaha ng relo at ang strap, gumamit ng lumang brush at sabong panghugas ng plato. Bakit nga ba sabong panghugas ng plato? Ito ay para makuha ang mga nanikit na mantika o oil. Matapos nating hugasan ang back case ng relo at ng kaha nito, kailangan siguraduhin nating tuyo ang lahat ng bahagi. Gumamit ng blower para sa maliliit na bahagi nito para masiguradong walang tubig na nakastock. Gagamit din tayo ng electric blower para siguraduhin tuyo ang kaha at back case ng relo. Ito at handa na ang ating kaha ng relo. Umpisahan na natin ang pag-assemble ng lahat ng bahagi ng push button. Lagyan ng silicone para masigurado ang waterproofing nito.
Thank you.